mo eh, yan ba yung official na Arnis? Bali po, gawa-gawa lang po kasi wala na po kami ma-produce na. Oo, kasi parang napansin ko yung official medyo mas mataba. Aha. Diba? Oo, tapos sa Paolo, pasensya ka na pero naghahanap pa ako kanina ng mga bagong moves. Parang si Zenny kanina, may mga pinakita niya sa hula hoop niya, may mga bagong ngayon ko lang nakita. Kanina, naghahanap ako sa'yo ng mga bagong moves, pero parang wala ako nakitang bago. Pero overall, okay pa rin. Thank you very much, Angel. Tuesday, kamusta yun? Ayan, o, sino nagsabi na ang Arnis ay panis? Mali yan. Ang Arnis ay mabangis. Yeah. Yan ang totoo. Tama ka dun, Pilipinong-Pilipinita mo. So, isa pa yan sa mga kinakatuwa ko sa pagpili mo. Pati yung kanta, liwanag sa dilim. Napaka-positibo. Ayaw na mga bakla nga lang yung liwanag sa dilim. Medyo iniiwasan nila yan. Baka mabagan siya, alam mo na. Oo, pero gusto ko yun, nakakatuwa ka kasi inahanapan mo ng solusyon yung problema mo ngayon na wala kang pagkakaabalahan. Mag-aarnis na lang ako kaysa yung out of school youth po kami, tapos nakangiti pa sila, di ba? At least ikaw, ginagawa mo lang paraan. Mabuhay ka, ayan. Maraming salamat, Tuesday. Direk? Ryan, sobrang tuwa na dito sa Talentadong Pinoy ay lumalabas ulit ang mga Pilipinong-Pilipinong gawain. For example, yung balagtasan, tapos kanina tinikling, ngayon Arnis naman. So I'm so glad that this boy is bringing it back. At ang na-appreciate ko sa sayaw mo, kasi para siyang sayaw, hindi lang siya demonstration ng mga moves of Arnis. It was smooth, may ginagawa ka ng mga moves na hindi ginagawa normally sa Arnis, yung pinapalipad mo, paakyat, yung mga K na yan. And I really think that's very difficult to do. So magaling, magaling ka. Thank you very much, Direk Oni. Kung gusto ninyo ang ipinakita ni Paolo, type TP5 and send it 2256. Text not, baka manalo kayo ng 20,000 pesos. Paolo, maraming salamat, pare ko. Thank you. Huwag kayong aalis dahil umaatik ka pong aktingan at kantahan ng dala ng ating dalawang huling talentado dito sa pinakamalaking talent show ng bayan, ang Talentadong Pinoy. Nangyari, lahat ng pangit, nararamdaman mo, simula dumating ang tito, malapit na matapon, hindi ka ba kontento? Kaninang 10 o'clock pa kayo nagpa-practice ng nanay mo, nabaos ka tuloy. Buti nga sa'yo. Talentadong Pinoy ang number one! Talentadong Pinoy ang number one! Talentadong Pinoy ang number one! Nagbabalik ang pambansang talent show ng Pilipinas, ang Talentadong Pinoy. Sa isang workshop, nakita ng magulang na ating sunod ng mga talentado na pwede palang ipagsama ang talento nilang dalawa. Ang resulta ay ang ating makikita ngayon. Pero bago yan, pakinggan natin ang istorya nila. Kumakating po kami. Sumasayaw. Sumasayaw to. Mamamodeling. Eksaktong naman napanood din ng anak ko na si Kevin, yung talentado. Sinabi niya sa akin na gusto niya sumali doon sa talentado. Kinukulit niya ako. Ngayon, tinawagan ko si Ate Maribi. Sabi ko kung pwede na gusto ni Kevin sumali, sali tayo. Si Shiasne, nung maliit pa yun, nakikitaan ko na. Magaling siya umarte. Ang idol ko pong artista si Chandler ko. Kasi kamukha ko po eh. Ito yung paborito ko po ginagawa ni Chandler. With a lot of drama up their sleeves, here's Kevin Remo and Shazne Kalim, or simply, Kevin and Shazne. Ano? Kailan ka, Alice? Aba, hindi ko may kibusampon. Ano ba? Tinatanong kita. Kailan ka, Alice? Huwag naman tayo susundo sa akin. Siguro, tayo na magulang muna yun. Anong bakit tunay na magulang? Ayun mismo yung magulang mo, itinamot ka na. Ngayon na malaki ka na, kukunin ka ulit. Tawawa ka naman. Para kang kuting na may tapusa ay itinapon sa kapusahan. Na may pit na dahilan. Siguro ang magulang ko kaya nagawa yun. Wow! Dinedepensan agad yung magulang. Maganda yan, dakilang anak. Sige, maiiwan na kita. Ano ba? Hindi ko tayo. Bakit naman, huwag yung tumeto. Pinabahan ko sa paglayas mo sa pumaya ito. Una, asar agad ako nung
Nararamdaman mo? Simula dumating ang tito, malapit na matapos, hindi ka ba kontento? Alam mo, nagkaalas ako ang bahay na to. Dahil, maiwis ni Mama na ikaw lang ang sama. Natatakot ako, nabalita ako, na sinuwag mo ni Mama. Kung ang tingin mo sa akin, mukhang kuting, ang tingin ko sa'yo, nakuha lang kalabang. Kevin and Chasne. Halagay dito, Kevin and Chasne. Oh. Direk, ano sa palagay mo? Magaling, magaling. Itong bata na to talaga sa simula pa lang, nag-i-internalize na talaga siya. Pag-akyat pa lang ng kurtina, umiiyak na. At saka tingnan nyo, that's real tears. Oh. Yan ang maganda sa bata kasi pag sinabi mong umiyak sila, talagang bilib na bilib sila, nandun na sila, hindi na mahirapan. At saka ito naman si Chasne. Mahirap yun, nakataas ang kilay niya the whole time. At in fairness, mahabang dialogue, ha? Galing! Galing! Rupa! Napakahusay niyong dalawa. Talagang ang taray mo, Chasne. Oo, pati yung pangalan mo mataray. Pang-elitista talaga. Tinatarayan mo yung si Baguette. Anong pangalan mo, Joshua? Kevin. Ah, Kevin! Ako talagang nagustuhan ko yung performance nyo. And for me, talagang marayo-malayo pang mararating yung dalawa. Congratulations! Thank you very much, Rupa. Tuesday! Ano sa lahat, hindi ako masyadong nagagalingan sa inyo. Akala nyo kung umarte-arte kayo yan, talagang may nakakatawa kayo? Hindi kaya. Lalo na ikaw, Chasne, nakasuot ka pa ng Martina. Nasira mo yung bahay niya para lang makapag-acting ka dito. At ikaw naman, Kevin. Gabi na, di ba? Kaninang 10 o'clock pa kayo nagpa-practice ng nanay mo na baos ka tuloy. Buti nga sa'yo. Kung ang tingin mo sa akin kuting, ano yung linya niya? Kung ang tingin mo sa akin kuting, ang tingin ko sa'yo, ano sabi mo kanina, Kevin? Kalabaw. Kalabaw. Napaos na kawawa naman yung mga bata. Yung gusto ko lang sabihin, ang galing niyo sobra naman to. Hindi na fair! Thank you very much, Tuesday. Anjo, ano sa palagay mo sa acting ni Kevin and Chasne? Alam mo, matagal na ako sa showbiz. Old school nga eh. Sa marami na ako nag-guesting, marami na rin ako na mga shows. Marami ako nakita mga bata na nag-a-acting. Pero alam mo, ikaw, una Chasne, malayo pang mararating mo kasi bihira ako makita na nakakita ko ng batang umiiyak, nakakita ko ng batang magaling umarte, pero bihira ako makita ng bata na dire-diretso yung dialogue. Yeah. Ang galing, Chasne. Ikaw naman, Kevin, okay ka rin. Kaya lang, ang problema, aayusin natin hanggang paglaki mo, aayusin natin yung dialogue mo. Kasi minsan, nagcha-Chinese ka. hindi ko naiintindihan masyado kanina bandang gitna yung dialogue mo, hindi naging malinaw. Pero ayos pa rin. Kaya sa inyong dalawa, congratulations. Thank you very much, Anjo. Fans Cup, maraming salamat. Kung paborito ninyo sina Kevin and Chasne, type TP6 and send to 2256. Mag-text na at baka kayo ang manalo ng 20,000 pesos. Kevin, Chasne, maraming salamat sa inyong dalawa. Kahit ano pong trabaho ay papasukin ng ating sunod na talentadong taga-Antipolo para sa ikabubuhay ng kanyang anak na may sakit. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Bahay lang ako. Naalaga ng mga anak ko. Tulong sa mister ko kung anong trabaho niya. Diba, nagpipainting siya ng rep, aircon. Pero kadalasan, nasa ospital kami kasi yung anak ko nga, pag binatake na ng convulsion yon at hindi na nakakain, hindi na siya nakaka-ano sa sarili niya, takbo kami ng